Uy, Bessie. Dati mo di ha? Kasi mo gi-prepare. Kasi mo lutuon, day. Magluto ko diri og pinupring spaghetti. Ay. Tatanong sa tas ako diri karang pa Pa-instruction ni Mayor. instructions for English press 1. Wow. Nakikita niyo ba nakikita? Ay, mana ka sa salad. Sa spaghetti na naman tayo. Hindi ko na talaga kaya mga best. This is the final product. Oh, it looks delicious. The spaghetti ni Edwin. So, mga arit na. Struggle is real. Ako na lang gani. Sobrang pagkita ng sal. Muna ni siya. Amo ni Day. Magkaalaman ako sino marunong. Day, di baby ka ba mo gamit, no? So, keber. Kaya magkinamot mo. Requirement gid siya game. My God, wa may nakuha. My God, dun sa uni. Naon? Di ko pa mo gamit ba? Importante na ako nakuha, Day. Hang, gijalar, no? Mga una ni o Spaghetti. spaghetti nga at Samyang. Spaghetti nga, alas samyang. Grabe ka, Hang. grabe. Minat. Hot and Gusto spicy. mo na daot. Ala, kabalo ko. Makuha rasad. Wala, Day. Hungit ani, gahak. Day. Tunawag. Day, buwis buhay pa. Ethnic. Day, oras siya, Day. Pero In fairness. In fairness. Sparkling water. Ang Sponsored data ni siya by. ng water. Jima, mineral. Ano sabi niya? Kung giluwag nila na mong chopstick. Kaluoy sa kinabuhi. Day, lamig siya pagkaluto, Day. Dami, okay ra. Ihayag ka naman pagkamig. Oh my God. First time makakaon ko sa spaghetti nga halang. Oh, naman yung stiling labuyo. Edwin, malutuan ninyo. The best Pag time. imong samyang. Thank you, God. In fairness, namin kayo dili halata nga puan. Nagtitipid. Yes, puro siya kanang kuan lasang kanang kuan restaurant. Ah, sa restaurant. Sibo gamay. Restaurant nga, Jollibee. Di ba bang Isog, Day. Hindi ka masud lang. Isog, Day. Inspired na. Lamig siya, Day. Halang lagi. congratulations. I'm so proud of you. My God, di ba kita mahungit? Lamig kayo, yung first time niyang taluto ka ng kan spaghetti. Lagi. I'm so proud of you, Dai. You can do this every day. Lumig kayo siya, friend! Oh my God! Nalamig yung mag-inamot. Lamig kayo makinamot! Mabudyo po. Di, wala ka nang halin, Day. Chicharon, patingol ang chicharon dyan. Lami, dahil. That sound. Amazing. Kapag ikuan day, parang ang lasa niya day. Kita mo, ha? Lamig Feel. kayo. Ganahin ko kayo halang. Guys, comment down below kung anong gusto nyo imukbang namin sa susunod. Mukbang tagpuan day, bakukang. Crunchy kayo. Pag chicken bakukang. Ang huge shot as in neck. Halang siya, besh. I'm so proud of you. Wala, Day. Kalamig, Day. Buyag. Luwi, lami pa siya sa spaghetti sa Jollibee. Nakapil ko. Nakapil ko, mom. Feel ko nga, burot yun yung sparkling water natin. Halang kayo. Lami siya nun. Muna siya magatipid sa sauce. Kaya magnilkuan din siya ang lasa niya ba? Da. Hindi ko di kahamon, baby. Diba ba, ang carnation. Carnation. Condense na dahil. Challenge us din. Pakita sa camera kung gusto ko. Ay! Dahil galis sa jugo. Gitubak ang chicharon sa yan. Chicharon. Pinatingog, Day. Delicacy diri sa Philippines. Cebu. You know what is this? This is Crunchy boy chicharon. bawang. Crunchy chicharon. Hot and spicy chicharon. Ang kamot ng bro, nangurog. Ikaw ng kuan. Pangusog. Marshmallow. Familiar? Familiar. Familiar? Recycle. Recycle. Kung di ka na sa...
Crunchy marshmallow. So guys, kita nyo ganun i-shout out sa mga namin guesties, asa na mo makita, i-follow. Shoutout ako sa Jeffrey nga wala ka ron. Dahil natuloy yung kaday. Yes. Sabi kayong I'm spaghetti pretty sure na you ako. will jealous. Sabi ko, spaghetti day! May spaghetti there with somay. So Edwin, asa ka naman ma-follow mo ang Facebook. I-add ako sa akong Facebook, kay Kainin Kanoy. Hikain. Dito, pwede mo mag-message na ako, private message, kung ginamit mo makabaw sa ingredients, ani. Oh! Di ko career na to, Omega! I-shoutout yung mga parents, yung mga friends dito nga Yung nagtuon mama. karon, nagibas. Bye! Bumabantay silang balay. Wala nagpantay sa balay, nagpabantay ako sa kungkuan dito, silingan. Mabinlan mo sa dang silingan. Single siya for 3 years. Ang tao na sa mong balay, no? Dili tao, hayop. Iro. Yan Janine, asa ka na mo ma-follow, mga Sepet. SFXR. Nabi kayo pa shoutout, uy kasi mo shoutout Janine. Kawak apil karon. Bitaw, siya to. Jepril. Dili, oy Dili napilain. napilain. Oh my God. Di Bulgar. Magkamatayan. Magkamatayan na. Di Mag-issue Bulgar. Matag kani nga vlog, makita na ko sa Mag-chismis akong niya. love life. Walang aamin. Para malutuan na ako siya sa akong specialty. So wala din nga kasi closing shift. O, dara mo. Ang iba. Susukan natin. Para sa Ilingaw na siya. para sa akong crush. Hala, nga na. Gusto mo makaiba kung kinsa na, ako ibuta sa description. There's crush na kaday. Ara, crush, friend. Kung sa mo Instagram, Janine? Ano sa dahil? Hang ka. Secret. Kaya natindot siya basta hang spaghetti. Ever. Dapat mo Hindi siya mabigli. Promise. Lagyan siya sa mga special na spaghetti kaparehan ng mga... Ay, kung pwede mo. Di, pwede na mag-compare. Sa akong specialty. Mag- Kung kita tong karang ginan mag-hire na Ular padere na. nga karang magkinahanglan og karang spaghetti. Comment down below if ganahan mo mag-kuan ni mag-comparison video sa mga fast food na food. Redundancy. Okay. Ansad ka nang. Comment down below kung unsa pa yung ginani paluto sa muyaya. Oh. Tara! Wow. Lami kay kumuluto. Bana-bana ra. Wala. Proper measurement. Wala proper measurement. Wala measurement kay Kuan ra ka nang tawagan na day. Luksong dugo nga pagkaluto. basta na lang siya love. Lamig siya. May halong pagmamahal. So why pag Gma Jude ay... So pag Gma mas lami ang spaghetti basta ha. Yeah, I hope you could taste Dapat it. dapat yung ketchup kay hot and spicy. Yes. Di na mo isulti ang brand pag itaan ninyo. Brand. Bird brand. Kaya na maghanap sa ketchup, hot and spicy ketchup. Yes. Ang sarap talaga, best. Ulit. I-hire ninyo si Edwin kung marami Ginamit pa Ginamit party, birthday. birthday, children's party, Halloween party, basta may party, Independence Day. Mag-kids party, mga Mag-kids manhang party. spaghetti na good luck. Ilan ba yun? Ang sarap. Manatsu. Parang pasit canton. Makailad din kami. Makakunting kamera do sa tinuod dili ko fresh. Thank you kayo Janine sa pagkatuan din namin. Uy, Reka, imong kuan, imong Instagram, imong Facebook. Oo. Yes, paki-follow po. I am Rex Jose 26 sa Instagram. And also, subscribe my channel. I am Rex Jose. And shoutout para sa akong mama. Happy birthday! Shout out sa akong ex. Ah, Mura na ex. Ex ba karang? XB. Oh. XB. Jensen. Ako guys, follow me and like my page in Facebook. Everything is at It's Very Larry. At It's Very Larry. So guys, if you wanna know my real-time stories, just go ahead and follow me. Then guys, if you are new to my Follow me channel, naman. might as well hit the subscribe button. Please do. Grabe li soda chopstick aning dingdong oy. Naginahan ako magkinamot. Grabe mag-contest ha. Kung dami dito. Bilday, buwag Bakit nang nako katuig ani kinuan? Yung kami ko hindi binday, magbuwag yun. Bilday, may kami yung tanga, puro binikapaw. Saan mo? Wala ko kalasabot sa akong chopstick. Hindi mo uyon akong kamot. So,
siya. No. Busog na kayo ko, pero ganahan di akong kumukhaon sa paniglo to ni. Bitok, day. Kaya na ni salad, naghimog na po ni Edwin. My God. Yes! May pasalad pa kami! Sa mga madlang guys. Here, you see. My salad recipe. Yes. Jeffrey. Oh my Day. God. Napunta ka suwan. Jeffrey, Sorry. kaon sa kagtagam, day. Kung i-absent pa lang tagay. Walk down. Di bitaw ba yung tolerate sa mga mo absent? Guys, pagtaro mo pila, trabaho. Hindi mo tanaw si Mang Tishani. Chok. Hello. Bitaw pagtaro mo pila. Naka-leave si Janine. Day off na po. Day off ko niya. Kahit kanina naka-leave na lang. I'm on leave. Wala ni sa plano. Ay, shout out tayo ko ni Miss Moho. I miss no. Hindi ka, day. Followers ka na mo. Sige, siya tanaw ni mo. I love you. Keep on watching. Rylene, hello. Rylene, di ay. Okay. Nungutan na siya. Masuya siya sa kong gipaon karon. Tanaw na mo mga new YouTube tips. Mga friends ni Janine. Friends and enemies. Friends and Ito naman. Bye to bashers. Ano mga bashers na ko? Rats! dati may bashers Uy, actually no, ang bashers kay mas na sila makatabang. Hilas doon na may bashers. Makatabang ko. Tabang para maghikog ta. Di, oy, it means ano. Shoutout ko ni Momo. Mo challenge. Momo challenge. Momo, kapag spaghetti, sige ko yung mata. Uy, Lubig ko ka-like ni Momo dahil. Lubig ko ni Momo, babe. Ay, kita. ay, di na good. Dahil kung mag-selfie ting mga huday. Hindi na magsama. Doon pa yung mga huday. Kita dahil. Remart day. Remart day. Pakita. Shout out ni Mark. Shout out to Remart. Genevieve. And a soon-to-be vlogger, Remart. Genevieve. Broken hearted post. Kita pa natin pang shout out. Luwag! Sponsori big luwag! Adi na, pa-sponsor na ito. Kutsara dyan. Sara og tinidor, kano chopstick ang gihatag sa mong sponsor. So, gusto na itong life dahil. So this is the mong life. In fairness. Guys, maruga na dyan ako. Mawagwapang kamera doon. Guys, Walang gidam hapit ng hurot. ikahig na lang na mo guys. Di, mada. Grabe ka di mo. Asang aircon? Nakaw ng aircon ninyo? So, ito na, mambasa tayo mga comments. Na Mga Facebook memes, live. mga real-time comments. Basta yung say, nanay reaction. Mga mean comments na. Wala kayo mga mini. What? Live. Ako no, dapat kayo ingon ako nga. Gwapa ko. Igwapa ko. Wow, pinood mag-die. Pero, Pero Sa mata na. sa mata ng Iki. Sa mata ng tao. Sa mata ng iba't ikaw ay dalawa. Di mahurot, grabe. Ni mahurot day. Nakakuha ako sa mga... Oh, congratulations. Nakakuha na sa go! Ay, thank you kayo Lord sa mga pa-blessings. Dahil asa yung mga mo shows dahil yung mga guesting, Nakoy guesting. Ay, naday ko kuan Uyab. mga promotion. video shows, karang sa online shows. Wising. We sing. Oh, Yeah, that's all. Yes. Please, kuan mo dito like sa akong mga songs, na sa mga Diba cover mga songs. songs, susarag yung songs mo dito. Mag-add pa dahil ko di ay para maduwag. Ay, nakaliki. Kusa ka box songs. Ano ni taghan pero wala nang kuya po. Ala, Save Jeffrey. siya. Naka-reserve. Naka-reserve na siya. Si Jeffrey na si April. Uy, bulldog day. Ano to, ito? Lala. Makabawa yung family. Hala. Ito ang friend nga, Rodora. X. X. Hello guys, I'm so proud of you. Kay kamauna dyan kayo mo gamit ito. Comfortable na kayo mag chamarlo. Mang, amo na giantos ma. What a choice! Kahit shows ang mga yads. Nabusog dito kay Costa ng Bumol. Tanaw mo gusto nila tang chika din ni Manhapit na mahurot na to. Vlog dito lang mong grade. Day. Ay, kailangan mo dahil gusto kong tapan. Hmm.
Guys, sa mga Mag-sumay challenge ka ani diri. Sa mga Kapit mag-unli na kumabad sa rib shop. Kapit na siya mabad sa rib shack. Sa tanang nag-unli rice. Inasal, mabanag yun siya. Hala. May bato na to guys. Nabing na siya. Oh my god, dapat daw siya. Di man ko ibang regular good. Gamay naman akong rice kanon. Basta mato ko garang sana rib shack mo shack kung tigtakus. So guys, it's time for the dessert! Focus, focus, focus. Homemade Homemade. Macaroni fruit salad. They sure up siya, Jay. fruit salad. Made by Made by our very own And Chef Boy Negro. Chef Boy Negro, fried and Miss baked. Sandy Quintana Domingo. Jeffrey, dai, wani baboy. Shout out natin sa mga mega day nga karang dili hilig og karne, pero makaog shumay, kaog lumpia, kaog bula-bula. Paglibog na lang mata. Hindi na Ano makagawa. ba talaga? Eh, ngayon man siya good nga karang chorizo pa. chorizo pa. Mayo siya ay dili man ni baboy na dugmok naman. Kasi may nalang bowl, guys. Para Niya mo ang macaroni kay highlight. Nakadas. Kaya lami magyapon. Masarap ang libre. Libre ba? focus. Tulog-tulog Israel. Aba, Tutuusan mo. Ano ba yung makaroni dahil? ako no? Okay na lamig siya. Lamig! Ba, salad oh? Bugnaw pa. Guys, thank you so much for watching. I hope you guys enjoyed this video. If you did, please give it a big thumbs up. Hit that subscribe button. And comment down below. Bye! So, no, Bye! no,